Hi guys! So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano kumita ng extra money just using your phone. So for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano kayo kikita just by reading and watching videos on your phone. So this app is called SnippetMedia. Pwede mo siyang i-download sa iOS or sa Play Store. Okay, so i-click natin siya, yung letter S na colorful. So this is the home button where you can read articles or watch videos para kumita or para magkaroon ka ng kachings. So, bigyan ko kayo ng sample. For example, ito, click natin itong best electric pressure cooker. So, ayan, hindi mo naman siya talaga kailangang basahin. Pwede ka lang mag-scroll up and down, hanggang sa ma-reach na nitong parang ruleta looking na to. Yung buong circle, para siyang naglo-load. Hindi parang, naglo-load nga siya. Tapos, bigyan ka na ng kachings. So, here, kumita tayo ng 75 kachings. So, punta ka na ulit sa home para mag-read or mag-watch ng video. So, paano ba magkakaroon ng SnippetMedia or paano ba kumita using SnippetMedia? So, ang gagawin mo lang, magsa-sign up ka lang and gumawa ka ng account. So, ang gagawin mo lang is ita-download mo lang yung SnippetMedia app either sa App Store or sa Play Store. So, as you can see here, i-search natin kung nasaan si SnippetMedia. Search mo lang and then download. Once na ma-download mo na siya, click open. And then magpa-pop up yung would you like SnippetMedia to send you notifications or whatnot. And then click agree sa SnippetMedia privacy policy. Click login to continue. And then it will ask you for a 10 digits phone number, your mobile number. Lagay mo lang yung mobile number mo dyan. And then, click get code para padalhan ka ng SnippetMedia ng code para makasign in ka. So, kung hindi dumating yung code within ilang seconds, then you can request or resend a verification code. So, lagay mo lang yung code mo and then click sign in. Pagkatapos nun, pick ka lang ng mga interest mo. I-click mo na lahat. Click mo lahat yung plus na button. So, after nun, ayan na. Meron ka ng account sa SnippetMedia. So, you can now start to earn. Pagkatapos, you can use my code, my invitation code, which is here, 1887315. And magkakaroon ka ng instant 20 pesos and magkakaroon din ako ng 20 pesos because you are my invitee. So, after nyan, pwede ka nang magbasa and manood ng videos sa SnippetMedia. So, here as you can see, meron akong 308 pesos and 98 cents. And meron akong caching balance na 3,037. Itong caching balance na to, nako-convert siya into peso after 24 hours. I believe ganun siya. And hindi lang ako sure kung magkano talaga yung equivalent ng 1 peso sa cachings. Kasi sometimes, yung 1,000 is equivalent to 1 peso. Sometimes naman, 1,000 plus, for example, 1,400 equivalent to 1 peso. Iba-iba siya actually. Kung gusto mo na magbasa, gusto mo nang manood, click mo lang tong missions. Every day, pwede ka mag-check-in and you can receive 300 cachings. Actually, iba-iba to. 300, sometimes 300, sometimes 500, sometimes mas mataas, sometimes mas mababa. Depende. Kung 12 days in a row ka na nag-check-in, then mas malaki. Ito namang your chest is ready. Every 2 hours, re-replenish siya. So, ngayon, nakakuha tayong 31 cachings.
So, ayan. Share your invitation. Magkakaroon ka ng 300 cachings. Pag nag-read ka ng articles, 1 to 300 cachings. Pag nag-watch ka ng videos, ganun din, 1 to 300 cachings. Pag share mo sa social media, magkakaroon ka ng 20. At pag nag-like ka ng content, magkakaroon ka ng 10 cachings. Pero yung pagla-like, I believe, meron lang siyang certain time na nagbibigay sila ng 10 cachings kasi sometimes pag naabot mo na yung maximum, I'm not sure kung magkano yun kasi hindi ko siya nabibilang. So ayun, kung gusto mo namang mag-withdraw, punta ka lang sa Snippet Mall. Ayan, maraming different ways kung paano ka mag-withdraw. Either sa e-money, sa special deals, sa load, gaming, or food and beverages. So, kung mag-Gcash ka, kailangan meron kang Gcash account, tapos ilalagay mo lang yung number mo dyan. So, as of now, sold out yung Gcash. Ibig sabihin, tapos na yung pag-redeem. Yung pag-redeem through Gcash ay may certain time lang siya. So, yung pag-redeem gamit ang Gcash, every day, pwede ka mag-redeem once lang. Once a day lang. And yung time ng pag-redeem gamit yung Gcash is 8 a.m., 11 a.m. at 8 p.m. Kung load naman ang pipiliin mo, for example yan load, pwede kang mag-redeem ng 8 a.m., 4 p.m. at 8 p.m. So ayan, pag dumating na yung mga time na yun, so mag-aabang ka na kung magkano yung withdrawing mo dito. Pwede ka mag-withdraw ng 10, 30, 50, 100, and 500. Pwede rin through Pure Gold. Ayan. Tapos pwede din Zalora, Grab, kung nag-Grab kayo, Garena, Steam, kung nag-games kayo. Pwede rin soft serve. For example, ito, ayan, pwede tayo mag-redeem ng soft serve. 23 pesos yun. Ito, pakitaan ko na kayo ng sample kung paano makapag-redeem. So, click mo lang yung 23 pesos, tapos i-click mo yung redeem, tapos ilalagay mo lang yung phone number mo, tapos submit redeem. Ayan. So, ayan, isasubmit mo lang yung submit redeem. Nakapag-redeem na ako kanina, so hindi na ako pwedeng mag-redeem ulit. So, pinakitaan ko lang kayo ng sample. So, ayan. So, after nun, pwede ka nang mag-watch ng videos and mag-read ng articles. Dito, tulad nito. Yung halalan results. Hindi pa naman siya talaga kailangan basahin. Scroll up and down ka lang hanggang sa fully loaded na yung itong little ruleta na to dito. Ayan. Tapos, pwede mo rin ilagay dito sa share your opinion yung code mo para pwede siyang gamitin ng mga bagong magsa-sign up. So, dati, pwede ka maglagay ng numbers. Kunyari, katulad mo sa akin, 1887315. Pero, nagbago yung terms and conditions yata ng SnippetMedia. So, ngayon, hindi na pwedeng maglagay ng numbers. Hindi ko alam kung bakit. So, ang ginawa ko, so, nilagay ko yung code ko in letters. So, ipopost mo lang yan para pwede siyang gamitin ng mga bagong nagsa-sign up sa SnippetMedia. Actually, maraming nanloloko dito sa SnippetMedia sa comment section kasi katulad nito, use this code to get 500 load or Gcash. Actually, hindi totoo yun. Katulad nga nung pinakita ko kanina dito sa invitation code, pag nag-invite ka, makakakuha ka ng 20 at yung in-invite mo, makakakuha din ng 20 pesos lang. There's no way na makakakuha ka ng 500. Hindi ko alam kung bakit lalagay sila ng wrong information. I think it's a desperate move para lang kumita ng extra, pero hindi siya maganda kasi nag-expect yung mga tao ng malaking pera tulad ng 500 tapos 20 lang yung makukuha nila, so hindi siya maganda. So ayan, basa-basa ka lang, hindi mo naman siya kailangan talagang basahin. I-paste mo lang dyan yung code mo. Ayan, ilagay mo lang yung referral code mo. Hindi mo kailangan maglagay ng kung magkano man yung kikitain nila
kung magkano yung pera, yung sobra-sobra dun sa 20 pesos. Kasi 20 lang naman kasi talaga siya. Tulad dito, 50 pesos. 20 lang naman talaga. Diba? Ayan, kumita tayo ng 25 kashings. Hindi ko na ipapakita yung video kasi baka makapiright tayo. So, ayan. Ganun lang ang gagawin nyo. Basa-basa lang kayo. So, ayan lang. Tingnan natin kung magkano yung makukuha natin. Actually, iba-iba eh. Minsan may malaking kashings yung nabibigay. Tulad nga nun, 1 to 300. Ayan, tulad ito, 31 lang. Ang pinakamalaking nakuha ko dito, as of today, I believe, is 150. Parang ganun. So, ayan, tingnan natin kung magkano yung laman. So, ayun. Actually, itong 308.98. Kanina, 330 plus yata yan. Eh, nag-redeem ako nung soft serve. Gusto ko lang siyang matry. Actually, I was planning to redeem via GCash. Kaya lang, nag-abang ako ng ATM pero sold out siya. Hindi ko siya nakita na available. So, hindi ako nakapag-redeem. So, ayun. Tatry ko ulit mamayang 8 PM. And, balitaan ko kayo kung makakapag-redeem ako via GCash. I-record ko din siya. Tapos yun, itong 3,152 kashings, later tonight or tomorrow, mako-convert na yan into peso. So, ayan. Tignan natin yung yan, click lang, back lang ng back. Ayan, dito sa system notice. Yan, tulad yan. Iba-iba yung conversions niya. Tulad nito. You have earned 1,728 kashings yesterday and na-exchange siya into 0.86 pesos lang sa system. Pero before, hindi ko lang sure, pero parang 2 weeks na yata akong nag-read ng articles dito sa SnippetMedia. Before, nag-redeem, yung na-earn ko na 1,000 plus na kashings, nag-equivalent siya to 1 peso and something. Pero ngayon, as you can see dito sa pinaka-latest, you have earned 2,624 kashings yesterday and na-exchange siya into 1 peso and 31 cents. So, ayan, medyo lumaki na yung equivalent ng kashings natin to peso kasi dati 1,000 plus lang, equivalent to 1 peso na. Ngayon, 2,000 siya bago ma-equivalent. 2,000 na yung equivalent ng 1 peso and something. So, ayun. So, ayun lang. Hanap lang kayo ng mga pwede nyo panoorin, pwede nyo basahin, magkakaroon na kayo ng extra money. So, yan, recap lang, basa-basa lang kayo. Hindi nyo kailangan basahin actually, kung hindi naman kayo interesado dun sa article. Basta kailangan lang mag-load ito hanggang dun sa pinakadulo para makuha nyo yung kashings na reward. So, tingnan natin kung magkano yung makukuha natin dito. Tingnan mo, 4 lang. Tapos, recap ulit. Kung gusto nyo mag-withdraw, punta lang kayo sa My Wallet. Tapos, Snippet Mall. Pili lang kayo kung saan nyo gusto. GCash, Coins.ph, Pure Gold, Grab, Zalora, Globe Smart, Sun, TNT. Kung nag-games kayo, Garena and Steam, sa food and beverages, sa 7-Eleven. Tapos, meron silang bagong promo ngayon. Ito. Bili ka lang 1 peso siya. Para siyang raffle. Pag napili ka, makukuha mo yung item for only 1 peso. May mga FAQ naman dito. Pwede nyo siyang tingnan. And so, yun lang guys. And also, if you want to use my code, it's 1887315 when you sign up on SnippetMedia. And yun, pwede ka nang kumita. Nga pala, I also have another channel dito sa YouTube. It is an ASMR channel which is called Hey It's Jo. Lalagay ko na lang yung link sa description box para makapag-subscribe din kayo dun. And then comment kayo, sabihin nyo lang galing kayo dito sa second channel ko na Hey It's Jo TV. So yun, I hope kumita tayong lahat ng malaki dito sa SnippetMedia.
And yun, thank you so much for watching. And stay tuned kasi meron pa akong ibang videos na gagawin kung paano kumita ng extra online or just using your phone. So yun, thank you so much for watching. Happy earning!